Gusto mo, feeling niya. Meron dito sa ano ko. Ano? Oliver the Cat. Uy! Oliver the Cat. Oliver. Oliver. Ah! I know. You're so cute. Oliver. What are you doing there, Oli? Oliver the Cat. Oliver the Cat. Oliver. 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 Ano nagawa mo dyan? Oliver the Cat. Uy, nalaglag ka. Oliver the Cat. Oliver the Cat. Oliver the Cat. Come on. Shh. Ano? Uy. Ayaw niya umalis dun, oh. Oliver. Oliver. Meow. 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 Oh. Pagod ka na? Ha? Sungit. Pagod ka na ba? Cute mo. Nakadamit ka pa. Ano ba dyan? Alis ka naman dyan. Punta mo yung ano. Yan doon, ah. Ay. Oli. Tayo maglakad, Oli. Oli. Hindi na bang kopya sa buhay na kung ano gulong? Oliver. Oli. Selection, ma'am. Oli. Oli. Oliver. Saan punta? Oliver. Punta ka dito. Ewan, sa kwarto. Come on. Ouch. Hindi, bibisita ka ni Oli. Hi. Akit yan naman. Naghahangat din kami ng kapayapaan. Pero kayo at ang mga Ay! ang dahilan Oh my God. nagkakuluhan dito sa Mindanao. Hanggang tugyata siya. Oliver! Saan punta? Oliver! Ang pusa walang pakialam. Ano? Ano yun? Masarap ka na sa akin? Ha? Gusto mo ng treat? Gusto mo ng treat? Ha, Oli? Oli? Gusto mo ba ng treat?